Taon-taon, bumibida ang nagagandahan at makukulay na higanting parol sa Giant Lantern Festival. Kasabay ng pagpapailaw sa venue, nagsisilbi rin itong liwanag ng pag-asa at pinagmumulan ng saya ng bawat kabalin. Sa likod ng mga ito, ang lantern makers na umaga't gabi, umaaraw o umuulan, gumugugol ng oras at panahon para sa tagumpay ng selebrasyon. Isa na sa muli magpapakitang gilas sa Barangay Bulaon, Syudad San Fernando, Pampanga. Ayon kay Cap Laverne Gopez, asahan ng mas pinaganda at mas maliwanag na giant lantern performance mula sa kanila. Dahil kung dati 8,200 na bombilya lang ang kanilang pinailaw, ngayon ay aabot na sa 40,000 light bulbs ang kanilang gagamitin. Ang lahat ng ito upang maiuwi ang kampyonato. Kukunin na namin yung champion ngayon. Pinag-isipan namin nung lantern maker namin kung ano yung maganda at maraming gimmick yung gagawin namin ngayon. Hindi raw kaso ang pondo, oras at pagod dahil lahat ay gagawin ng Barangay Bulaon upang magpasiklab sa Giant Lantern Festival 2024. Masungkit na kaya nito ang titulo ngayong taon? Upang mas malaki ang tsansa ng paggamit ng unang parangal, full force ang suporta ng lokal na pamahalaan ng Bulaon, kasama na rin ang iba pa nilang kabarangay. Excited na rin sila para manood at tignan yung parol ng Bulaon. Talagang araw-araw nagte-text sa akin, nagchat-chat na kung pwede raw bago umalis dito, pwedeng pailawan dito. Samantala, magbibigay liwanag ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Maaari rin itong mapanood ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News.